Patuloy na nararanasan ang pagbaha sa ilang pangunahing kalsada sa Dagupan City dahil sa ulan at high tide. Tutukan sa report. Dalawang araw nang binabaha tuwing umaga ang Burgos Street sa Dagupan City. Balakid ito lalo na sa mga nagbalik eskwela. Dito kasi sila tumatawid papasok sa West Central 1 Elementary School. Patuloy na nararanasan ang baha sa ilang pangunahing kalsada sa lungsod dahil na rin sa high tide. May mga pedicab na nakaantabay upang isakay ang mga pasahero na hindi napaghandaan ng high tide. May nakasapatos, may nakasandal, ganun, hindi nila alam yung may high tide. Kaya kala nila walang high tide, kaya nakasapatos sila, ma'am. Humuhupa naman umano ang baha tuwing hapon. Kapansin-pansin din ang mga basurang nakabara sa drainage canal na nagiging dahilan din ng pagbaha. Agad din umanong magsasagawa ng declogging operations ang otoridad. Samantala, naka-alerto rin ang City Disaster Risk Reduction and Management Council sa antas ng tubig ng Pantal-Sinukalan River. Ito yung magiging problema na lang ulit natin kapag umulan sa kabundukan kasi yung tubig na nanggagaling sa upper stream natin, tayo ang sasaluhin. Dito siya mag-exit papunta sa Lingayen Gulf. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, One North Central Luzon.